So, hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys is gagawa po tayo ng slime. So, kasama hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys is gagawa po tayo ng slime. So, kasama ko po si Sophia, at kung yung nickname niyo po ay is Alang. Mag-hi ka sa kanila. Hi. Ngayon lang yan. Huwag muna nating lakasan yung boses natin kasi natutulog yung mama. So, ang gagamitin ko nga pong glue is white glue yan to guys. Tapos, Ariel glue. Sayang. Diba? Gagawa tayo. Lagyan natin ng konting tubig ito. So, yan guys. Wait lang guys. Lagyan ko muna ng tubig. So, yan guys. Wait lang guys. Ipapakita ko sa inyo yung glue. Wait lang. Wait. Ano ba ito? Wait. I-mix ko lang siya guys. Yan. Kita nyo ba guys? Yan. Yan na mag-adjust guys. Yan. Oh no. Oh my god. Nasaan ba kasi yung parang kamay na hawakan ng cellphone natin. Hindi ko nakita. Hindi ka nahinanap. Baka magtagal ka. So, yan guys. Lagyan natin ng oil. Itong gagamitin natin. Oh my god. Yung halik. Yung ni mama. Basta yung sa Bisaya guys. Yung sa Bisaya is naghagok si mama. Alam ba yun guys? Yung ewan ko, hindi ko alam yung Tagalog mo guys. Basta kayo na mag-adjust. Ang ilaw. So, yung araw guys. Diba? Tingnan naman. Halika dito, upo ka. Hindi ko makikita. Ayan. Unti-unti siyang uma-activate guys. So, Parang madami yan ng Ariel. wait lang. So, yan guys. Yan. Yan. Kita nyo guys. Kunti na lang naman yung ginawa. Konti lang kasi baka yan. So, yan. I-mix natin. Pwede naman kamay. Bakit hindi natin kamayin? Wow, ang ganda niya. Wait. Ito. Wait lang. Ang ganda ng kulay niya, Alang. Kasi guys, yung totoong pangalan niya is Sophia, pero yung tinatawag namin sa kanya is Adam. So, yan guys. Diba? I-mix lang natin ng mix. Wait lang. Yan. Nung isang kagabi, Ba't mo nilagay yan sa nung isang araw, Nung isang araw. nagsa-challenge kami. Hindi nung isang araw. Kailan ba yun? Basta. Nagsa-challenge kami, siya tumingin sa salamin at kami dalawa ni 13. Nag-challenge kami na hindi tumingin sa Tapos, salamin. kasi yun guys, yung si 13 guys, ayaw niya magpa-picture talaga guys. Kaya ginawa ng paraan. Yung naisip tuloy ni Alang, parang naging sa akin kasi. Gusto ko, sa picture lang silang tumingin. Tapos yun, hindi ko alam kung pinost yun ni ate. Kasi sa cellphone ni ate ko nilagay, pinicturean sila. Wait lang. Tsaka Lagayan din. hindi naman napangit yung make-up namin kasi marunong naman si Tartel. Pero meron lang lumagpas konti. So, yan yung naging kulay, guys. Parang hindi ako naging happy, guys. Nasaan ba si Tartel ngayon? Kasama ko siya nag-video ng first video. Pero hindi ko siya in-upload talaga, guys. Sa susunod, guys, kung gusto niyo siyang kasama, guys, i-comment niyo po, guys. Tingnan lang natin kung mag-video. Sabihin niyo lang na. Pero hindi ako, guys, sure ha, kasi
Hindi ako sure na ma-view niyo to kasi yung isang video ko hindi niyo nga nakita. One ko lang. Basta, Sabihin niyo lang wait sa lang. Lagyan ibaba. kaya natin ng purple. Sabihin niyo lang sa ibaba na, pwede ba Oh, pasali si 13 na. oh. Kung gusto niyo po ng i-request ng mga video guys, i-comment niyo po guys kung anong gusto niyo video. Konti lang ilagay natin Bakit? Baka magiging pa yung color. Wait lang. Lagyan natin siya ng blue para maging violet. Mga violet. Para siyang nagmimix. Ayun na, Mix ba guys? Ang tagal ng video natin. Oh my god, 19 minutes. So yan guys, yan na po yung yung ginawa namin. So yan guys, thank you for watching guys, and please subscribe the bottom and like and share niyo po to guys, at i-comment niyo po sa baba kung ano gusto niyo pong ipapagawa sa amin. Bye!